Math 2, Module 1, Aralin 2. Pagbibigay place value at paghahanap ng value ng 3 digits na bilang. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe. I-hit mo rin ang bell para manonotify ka sa mga panibago kong videos na na-upload. Ang ating life encouragement verse ay matatagpuan sa John chapter 8 verse 12. Ang sabi, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. Balikan natin ang ating aralin. Ibigay ang wastong bilang ayon sa paglalarawan. Number 1, 2, 3, 4, at saka sa 5. Ang ating sagot sa number 1, ay 424. Tingnan naman natin kung tama din ang sagot mo sa number 2, 244. Sa number 5, 245. Sa ating number 4, magaling. Ito ay 112. Sa number 5 ay 300. Ayan. Tuklasin. Kararating pa lamang ni Gino galing paaralan. Pagkatapos niyang magbihis ay agad siyang tumulong sa kanyang tatay sa pag-ayos ng panindang itlog ng manok. Nabenta ni Gino agad ang 100 itlog. Nakatumbas ng tig sa 10 itlog sa isang tray. Pagtatalakayan. Anong ginawa ni Gino pagkatapos magbihis? Magaling! Tinulungan ni Gino ang kanyang tatay sa pagtitinda ng itlog. Pangalawa, anong ugali ang ipinamalas ni Gino? Si Gino ay matulunging bata. Pangatlo, ano ang natuklasan ni Gino sa pagtitinda niya ng itlog? Habang nagtitinda ng itlog si Gino, ano ang kanyang napansin? Ang natuklasan ni Gino sa kanyang pagtitinda na ang 100 itlog ay katumbas ng 10 tray na itlog. 10 tray. Ayan. Pang-apat, ilang 10 ang katumbas sa 100 itlog? Ang 100 itlog ay katumbas ng 10 tig sa 10 tray ng itlog. Suriin naman natin. Pagbibigay place value at paghahanap ng value ng 3-digit na bilang. Handa ka na bang matutunan ang ating araling ito? Sa pamamagitan ng tulong ng mga itlog na ibininta nila Gino, malalaman muna natin yan. Aalamin natin yan kung ano ang mga place value ng bawat bilang. Okay, halimbawa. Ito ang nabenta nila Gino. May isang tigwa 100 at mayroong 5 tig sa 10 tray na itlog at mayroong 3 peraso. So, ilan lahat ang mga itlog na inayos ni Gino? Ilan lahat? Magaling! Ang kabuuang bilang ng mga itlog ay 153. Ang 153 ay 3-digit. O, pansinin natin. Mayroon siyang 3-digit. 1, 2, 3. Na bilang dahil ito ay binubuo ng daanan, sampuan, at isahan. Tingnan natin. Ang 153 ay mayroong 3 digit. Mayroong ito ang please value chart. 153, isang daanan o 100, sampuan sa 5, tens. Sampuan o tens, isahan, ones. Nandyan ang 3. 153, 1, hundreds, sampuan, 5, 3, isahan. So, kung ang titingnan natin ang kanyang place value at ang value niya, ito, tingnan natin.
Ang isahan ay 3. Yan. Ang sampuan naman, 50. Yan, 5. Ang daanan, 100. Kaya yan ang digits niya, place value at ang ating place value chart. Ano-ano mga place value ang makikita sa place value chart? Ayan, ito ang place value chart. Ito, place value chart. Anong makikita mo dyan? Magaling. Ito ay isahan, sampuan, at daanan. Okay, sa bilang ng 153, ang 5 ay nasa anong place value? Anong place value? Magaling, ito'y nasa sampuan. Pangatlo, kung ang digit na 5 ay nasa sampuan, ano ang halaga o value nito? Magaling, ang value ng 5 sa digit, ang value ng digit na 5 ay 50. 153, kaya 50. Nasa tens digit siya, value. Place value. Pang-apat, ano naman ang place value at value ng digit na 1? Ang digit na 1 ay nasa daanan at may halaga itong 100. Okay, halimbawa, magbigay tayo ng isa pang halimbawa. Halimbawa ito, place value chart. Ito ang place value chart natin. Ito ang 249 ang ating number. Tapos, ating aalamin ang mga bilang. Ang isang ganito, ang tawag sa kanya ay longs. Ang katumbas niya ay 10 units. Sa flat naman, ang tawag dito ay flat. Ito, ang katumbas niya ay 10 longs. Ang isang longs, ang katumbas niya ay 10 units. So, tandaan natin, ito ang tawag sa kanya, flats. Mayroon siyang kabuuang 10 longs. Ito naman itong 10, ang value niya, ang katumbas niya ay 10 units. Flats, longs, units. Ayan. So, tingnan natin ang isa pang halimbawa. $249. Ang 249 natin, ang isahan ay, ang place value niya ay isahan sa 9. Ayan siya. Ang 4 naman, sampuan. 40 ang value niya, ang katumbas. Ang 2 naman, daanan, hundreds ang katumbas niya ay 200. Okay, tingnan natin isa pang halimbawa. Tingnan natin. Isulat ang place value. Ang gagawin natin, isulat ang place value at value ng hinihinging digit sa tulong ng larawan. Okay, halimbawa ito. Ilang hundreds o daanan, ilang sampuan. Okay, tingnan natin ang sagot. Ang ating sagot ay mayroon siyang ang 4 na hinihingi dito ay ilang, ang value niya? Ayan, 4. Ang place value, isahan. Ang value niya, ang katumbas ay 4 lang. Okay, next. Number 2. Itong 2. 2. Yan, tingnan dyan. Alin dyan? Daanan. Ang value niya ay daanan. Ang katumbas ay 200 ang value. Number 3. Ayan, number 3. 5. Asan? Ito ang 5. Ano ang place value niya? Nasaan siya? Nasa sampuan. Ang kanyang value ay 50. Subukan ulit natin. Isulat ang place value at value ng mga digit na may salungguhit. Okay, ang 9. Ano ang sagot natin? Magaling, ito ay isahan. Ang katumbas lang niya, ang value ay 9.
Next, itong 2, place value niya ay tama. Ito ay 10. At ang value niya ay 20. Ito namang 1. Daanan. Tama. Magaling. At ang value niya ay 100. Isa-isip. Ano ang place value? Paano nalalaman ang value ng bawat digit sa isang bilang? Ayan. Lagi nating tatandaan na ang place value ng 3-digit na bilang ay isahan, sampuan at daanan. Ang mga bilang ay maaaring pangkatin ayon sa value nito. Ang bawat digit ay may value ayon sa kinalalagyan nito sa place value chart. Ayan. Halimbawa. Ayan. Isang hundreds. Isang daanan o hundreds. Ganyan, sampuan. Isang sampuan ang katumbas ay 10. Ang isa naman, isang isahan, ang katumbas niya ay 1. Okay, subukan natin kung may natutunan tayo sa ating aralin. Number 1, ilang sampuan mayroon sa larawan? A, 1, B, 2, C, 3. Magaling! Ang ating sagot ay B. Number 2, ilang daanan mayroon sa larawan? Ayan ang larawan. A, 5, B, 50, C, 500. Tingnan natin ang iyong sagot. Ang ating sagot ay 5. Magaling! Number 3. Aling bilang ang katumbas ng 4 na daanan, 2 sampuan at 9 na isahan? A, 924, B, 492, C, 429. Ating sagot ay C, 429. Okay, number 4. Ilang sampuan mayroon sa 200? A, 2, B, 20, C, 200. Ang sagot natin ay nasa B. Okay, last. Ano ang value ng 3 sa bilang na 358? A, 3, B, 30, C, 300. Ang ating sagot ay C, 300. Salamat sa panonood. Sana may natutunan ka sa ating aralin. God bless!